traveling bike dito sa C-6 from Taytay to Las Piñas. In Las Piñas, pauwi na kami ng Taytay. Yan. Mga ano lang to, mga 2 oras lang ang biyahe kapag takbong ano lang, takbong chill. May ganitong part din na maputik sa bike lane na to. Ayan, may tubig oh. Tubig. Awok. Putik ah, para akong